kita mo habang buhay. Kung hindi ko po, sa totoo lang po, kung hindi ko inaccept yung invitation sa akin ng kumpare ko during the time that was 2019, okay? 2019, I was one of the top distributor ng isang traditional company, divisional awardee ako. Pero divisional awardee ko, so may pagkamayabang ka. Pero ang bulsa mo, hindi naman puno-puno ng pera. Nakakaraos lang. Average lang. Di ba? Pero ang problema ko noon, during that time, sakitin na kami, ang pamilya. So sinubukan ko. Yung yes na yon, iyon po nagbago sa buhay ko. Buhay namin. Okay, maliwanag po. Alam mo yan Amazing Delia Perez, kasi nagkasama kami dun sa kumpanyang yun. Nagkita kami dun year 2001. Kasi parehas kami awardee. Okay, maliwanag. Ngayon, tanungin kita, gusto mo ng additional income? Kung gusto mo, punta ka sa amin. Kung ayaw mo, wag na. Pumunta ka dun sa mga maralita na nag-aantay na lang ng ibibigay ng gobyerno. Doon kayo pumunta. Magsama-sama rin kayo doon. Okay. Naka-encounter ka na ba ng ganito? Yung walang siyang alam sa'yo, yet siya yung madaming nasasabi. Maraming ganon. Nako! Wala ka dyan wala namang mangyayari dyan sa buhay mo. Ay, hindi totoo yan. Ay, ano yan, pagkakakwartahan ka lang yan. Ay, ano yan, scam yan. Ay, pyramiding yan. Kasi walang alam. Ang alam, konti lang. Akala niya, napakatalino niya na. Di ba? Halimbawa, kung ikaw ba ay gustong mag-venture ng palaisdaan, sino ang tatanungin mo? Yung fisherman ba o yung accountant? Kung ikaw magpapagawa ng bahay, gusto mong maganda, sino ang tatanungin mo? Magpapagawa ka ng plano? Architect o yung farmer? Okay, binibigyan ko na. Kung kayo po ay merong legal problem, sino ang tatanungin mo? Abogado? Abogado? Or accountant? No, ayan. Kanya-kanya po tayong expertise. Kanya-kanya tayo. Ang bibig ninyo, itikom ninyo kung wala ka masyadong alam. Kahit sino ka pa. Wala ka masyadong alam. Pagdating sa health, natural health, kay Doc Joey kayo magtanong. Pagdating sa image Unilevel, napakagandang business opportunity, sa akin kayo magtanong. Kasi ako po ang founder, ako po ang CEO ng Miracle Health Corporation. Okay. Na 13 years na po yan, aprobado ng SEC at iyang direct selling dati. Noong July 8, naging image Unilevel na, ibig sabihin, ay ano ka na, you form your group, parang bayanihan, parang kooperatiba. So wala silang alam. Ay, ako kasi galing na ako sa networking. Ano kung galing ka sa networking, anong nangyari sa'yo? Wala nga. Paano? Mali ang iyong ginawa. Mali ang iyong nasamahan. Ako galing na sa uminom na rin ako ng mga food supplement, walang nangyari. Anong klaseng food supplement? Tama ba ang dosage mo? Ano ba ang karamdaman mo? O kulang ka sa kaalaman? Di ba? Talk to the expert. Pagdating sa mga produkto namin, kami mga eksperto dito sa MHC Unilevel, hindi sino man na Poncio Pilato. Pagdating sa MHC Unilevel, wala kayo, kahit sino pang networker, hindi nila alam ang aming marketing plan. Di ba? Kami ang tatanungin ninyo. Kung gusto nyo umasenso sa buhay, come to us and we'll discuss about it. Kung gusto niyo magkaroon ng magandang kalusugan, na kayo'y senior na pero para kang junior, please come to us and we'll discuss about it. Di ba? Ganun po yan. Talk to the expert. Huwag mo sabihin napakatalino niya. Pagdating dito, ang alam niya nakakaunti. So pagkakaunti, wala siyang talino dito sa atin. Di ba? Ganun lang po yan. Tama po ito. Samantalang, wala siyang alam, masyadong alam, pero ang daming nasasabi.
I hope na hindi ka nagpapaapekto sa mga taong walang tiwala sa capabilities mo or nagdadoubt sa iyo. Di ba? Bakit magdadoubt sila sa iyo? Anong pakialam nila sa iyo? Di ba? Gusto mong umasinso sa buhay. Gusto maging healthy than ever. Kahit paasawa mo yan, kung negative sa iyo, iwanan mo. Kasi hindi naman hawak niyang buhay mo eh. Di ba? Kahit pa yan magulang mo, kahit pa anak mo, kahit pa kapatid mo, walang alam sila. Sa ibang bagay, pwede kang mag-accede sa kanila. Di ba? Pagmamahal, pwede. Pero abot sa health, anong alam nila? Pagdating sa opportunity, anong alam nila? Na sila ay naib. Anong naib? Ignorante. Yan ang ibig sabihin. Okay, maliwanag. You have so much more potential. And minsan hindi pa nalabas iyon dahil nagpapaapekto ka sa kanila. Yan, karamihan po ganon. Takot sa success. Nako, gusto kong maging successful. But ang totoo, you're afraid of success because you are afraid to fail. Ganon po karamihan ng tao. Ay, mas marunong ako kay Doc Joy Bitito. Marami ka, politika, mas marunong ka sa akin. Siguro investment na mga kung ano-ano dyan, mas marunong ka sa akin. Pagdating sa legal, mas marunong ka sa akin. Para sira sa ng isda, marunong ka sa akin. Pero pagdating sa aming mga produkto, pagdating sa aming opportunity, siguro naman, hindi higit ang karunungan mo sa karunungan ko. O karunungan namin. Di po ba? Tama po ba ako mali? Oh. Okay. Trust yourself. Have faith in your abilities. Yes. Lahat po tayo. Unique, naiba po tayo. In the eyes of your father and mother, especially our dear God, unique ka, naiba ka. You have great potential. Kailangang ma-unlock lang natin yung potential na yon. Tanggalin mo ang lahat ng kaikikan sa buhay mo, lahat ng negativity. Oh, di ba? Lahat ng negativity, lahat ng katamaran, lahat ng mga mali. Tanggalin natin, maniwala kayo, magtatagumpay tayo. Ganun po yan. Ganun ang ginawa ko noon. Sabi ko, kung kaya nila, kaya ko rin. Pag-aaralan ko lang ang ginagawa nila at gagawing implement ko at maaaring dagdagan ko pa. Ganun lang po yan. Ang success po, it's a copycat. Pero may proseso po yan. Hindi pa ka-join mo kaagad. Ay, magaling ka na. Mali, bakit? Nung nag-aral ka ba? Kinder hanggang college? Ilang taon ba yan? Oh, hindi ka ba nahirapan? Nahirapan. Hindi ka ba magsisipag sa pag-aral? Kahit magsisipag para ikaw may honor. Oh, ikaw ba'y gumagastos? Yes, gumagastos ka. Bakit kumikita ka ba? Hindi. Nakatapos ka ng pag-aaral, mayaman ka na makagad? Hindi. Magtatrabaho ka o magninegosyo ka. Pagtrabaho ka o makagad, mapera ka na agad? Hindi. May process po lahat yan. Pero sa akin, bigyan mo ang buhay mo 2 to 5 years. Pag hindi ka umasinso, iwan ko. Pag hindi ka umasinso, umalis ka na sa amin. Ibig sabihin, maring may kulang ka or kami ang may mali. Di ba? Ganun lang po yan. Kailang commitment. Consistency. Tama ito, consistent. Araw-araw. Bakit? Ilang beses ka ba kumakain araw-araw? 3. Yung iba, 4. Yung iba, 5. Yung ibang mga matakaw, more than 5. Di ba? Samantalang, tinapos mo ang isang araw, wala kang ginawa. O kanina, si teacher, may puminter dito si teacher Frances. O, biruin mo, bumibili dito, hindi pala member. Nakakwento lang sa kanya, fellow teacher, si member na sa atin, si teacher Forte. O, pinaliwanag ko na. Pinaliwanag namin na mas maganda kung nagme-member kasi may discount na 25 or 30% or more. O, pero hindi ko namin pinamember dito. Kako, go back to Teacher Forte. Siya ang mag-invite siya para naman meron siya yung business associate. Inaalagaan po namin yung mga miyembro namin. Hindi kami kalaban ng miyembro. Bagkos kami ay kasama, katuwang sa success. Di ba? So, ganun po yan. Ikaw kwento mo lang. Hindi ka magbibinta kung ayaw magbinta dito kasi, sabi kasi na, no, Doc, hindi ayaw ko magbinta. Hindi na pinapagbinta ba kita? Hindi. You don't need to sell. You just take our products, share your testimony, and share the business. And do it every day consistent.
Oo. Hindi, nag-member, part of your organization, business organization. Diyan po ang malaking kitaan. Di ba? Ganun po yan. Okay, maliwanag. Mali kasi ang konsepto ninyo. Akala kanina ng teacher kanina, magbibinta siya. Kako, madam, you don't need to sell. As a matter of fact, selling, 2 ways lang para kumita ka. Pero sa sponsoring people, sharing the business, pag sila sumam, pwede kang 4 to 5 ways to earn. Kaya nga tayo mayroong 6 to 7 ways to earn. At masuswerte yung mga sapphire, ruby, pearl. Mayroong 7 ways to earn na sila. Dati diamond lang. O yan pagmamahal ko po sa bayan yan. Di ba? Kasi kung kayo talagang gusto ninyong umasinso, may gagawin kayo araw-araw. Hindi po pwedeng wala kayong gagawin. Itong sinasabi natin, patumpik-tumpik lang kung maisipan gawin ang negosyo ngayon, gagawin negosyo. Bukas kung iba na naman ang gagawin, ay walang mangyari sa atin. Wala pong mangyayari. Ako po, may Dorotea Resort. Mayroong nagtatrabaho para sa Dorotea. Nakatutok ako dito sa ating MHC Unilevel. Di ba? Kasi kung tututukan ko pa yon, ay wala na mangyari sa akin. Kaya may mga empleyado eh. Okay, maliwanag po yan. Samantalang Dorotea, magkano yan? Ang laki niya ng investment. Okay, nakukuha po ba ninyo? Okay, maliwanag. So, congratulations, Teacher Forte, for sharing the good news about kay Sister Frances about our products. So, bumili na po siya ng healthy drinks, pero magmimiyembro po siya para maka-discount at ma-share niya rin sa fellow teachers, sa family, relatives, and friends. Okay? So, ganun po kami. Ayos. Okay, ayos. Yan ang paliwanag natin dyan. So, ito, paliwanag. Tapusin po natin itong binabasa ko para kayo po magkaroon ng motivation, ng idea. Di ba? Ito na po yan. Okay, nasaan na ba tayo? Diba? Okay. Anyway. Ayan, di ba? Itodo natin ang paghataw ng negosyo. Okay, ayos na yan. Sabi ko na, di ba? So, ngayon, yun nga po, naka-encounter ka, di ba? Maraming tao dyan na yung mga doubts. Kanina, itong teacher na ito, alam mo, Dok, kasi ngayon, ang daming mga health products, andyan sa kako, madam, talagang ganon. Marami nga sa akin, mayroon nga pumunta sa akin, kako, dyan, nasa ibang kumpanya, nagbinta ng ng produkto, yung mga healthy drinks. Alam mo, kako, 2 boxes, okay, 15 grams pa, sa atin 16 grams. Sa kanya, tatlo lang na ingredients. Alam mo ang isa, yung dalawa, 1,400 plus. Sa totoo po yan. Yung babae nagpunta sa akin, naawa ako, may kasamang isa, binigyan kong 1,500, tulong ko na kako yan, bibiling ko yan kahit kami mayroon. Kasi ganun po ako, I'm here to help people. Naawa ako nung ako'y nag-umpisang ganun po ako. Na wala sa akin naawa halos. Ewan ko may naawa din. Salamat doon mga naawa din ako nag-uumpisa, di ba? So ngayon po, alam po, 1,500 plus, so 1,400 plus, binigyan ko ng 1,500, hindi ko na kinuha ang sukli, just to help that distributor. Sa atin, kako, magkano lang? Nakita mo mga healthy drinks natin, merong 250, meron pong 300, ang mag-iiba lang pong presyo natin, yung juice. Kasi po, medyo mahal po talaga yung glutathione. May glutathione. Tingnan mo, may mga glutathione dyan ang mahal. Okay. So, yan kako, ma'am. Ngayon kako, kung kayo member, may 25% discount kayo or more. Ganun po ba? O sige, sabi niya, paano mag-member? Pinakita na namin. Ganun pa, mag-ano pala akong ganitong amount lang. Yes, opo, yes, ma'am. Kako, pero sino ba nag-invite sa'yo? Sabi niya, yung fellow teacher niya. Si Teacher Forte. Kako, doon kayo. Kausapin mo yon na para maging business associate ka niya. So, ganun po ang ginawa natin. Tinutulungan natin yung ating mga distributors. Okay, basta alam lang po namin. Kung hindi namin alam, paano ko naman matutulungan? Kaya sasabihin ninyo, mga distributor natin, galing ganitong distributor. Okay, maliwanag.
Okay. Trust yourself. Have faith in your abilities. You know yourself better than anyone. Huwag kang makikinig sa mga taong puro panghihila pababa. Yung crab mentality. Marami kasi po dyan na naiinggit kay Doc Joey. Sa totoo lang, marami nainggit sa akin. Totoo yan. Hindi saya maraming nainggit yan sa akin. Diba? Wala namang pakialam sa kanila. Mainggit man sila. Wala. At naiinggit sa'yo. Baka maging successful ka. Maunahan mo sila. Okay, ganun po yan. Focus on yourself and continue to pursue your goals. Focus to yourself. Na ako'y maging healthy than ever at ako'y maging very, very successful. Ito po ay hihingi natin, pagdadasal natin sa ating dakilang Panginoon si Kristo at ikayo ay will work with us. Okay, kung sino man ang grupo mo, sino man ang iyong senior business associate or upline na tinatawag, yung ninong mo or ninang, kung ikaw ay kay ninang Diamond Arlen, naging ninang Bibi Koy Lauren, ninang Happy Baramida, ninang Ninya Rely Moral, ninang tawag nito Ed's Miranda, ninang Miles De La Torre, ninang Ani Gonzales, at kung sino-sino pang mga ninang-ninong na yan, ay sila po ang tutulong sa atin. Di ba? Okay, ganun po yan. Okay, so yun po ang gawin natin. At of course kami po dito sa head office. Andyan si amazing Miss Gilay, amazing Miss Ana or Clay, si amazing Miss Yan, and of course, ang gwapo, ang simpatiko, laging forever young na si Doc Joey Bitito. Alam po ba ninyo ang forever young na kaibigan ko? Okay? Alam po ba ninyo? Si Cory Quirino. Cory Quirino 70 plus, pero tingnan nyo parang 50 plus. Sa lalaki naman po, ako naman ang forever young. Na-discover ko ang fountain of youth at ginagawa ko araw-araw. Kayo, mayroon ba kayong forever young? Mayroon ba kayong tinatawag na fountain of youth? Kung wala pa, pumunta kayo sa akin. Pero wag negative ha. Pag negative kayo, wag na kayong pumunta dito. Thank you na lang. Salamaton. Kasi, ang sekreto ko, sinasabi ko yung totoo, hindi para magkapera. Hindi ko kailangan ng pera ninyo. Ayaw ninyo, hindi ko kailangan yan. May pera din ako eh. Di ba? Sa totoo lang, ang pera ninyo hanggang kailan yan. Di ba? Alam ko naman kung saan ang pera mo. Di ba? Hanggang kailan yan. Ako ang pera ko, alam kong kung paano ko gastusin kasi pinaghihirapan ko. Diba? Wala akong bisyo, walang sigarilyo, walang inom, walang sugal, wala, simple living. Diba? Kahit may pera akong 10 piso, 10 piso yun nasa bulsa. Bakit hindi ano? Ang problema ko lang, ang gastos ko, mahilig ako sa buko. O araw-araw sa 100 pesos na buko, diba? O, healthy pa yan. Alam ko naman ang healthy at saka hindi. Diba? Okay yan, maliwanag. Okay. Okay. Ito po. Kaya kanila dinidiscourage, nininegative kasi sila hindi nila kaya gawin. Kaya idadamay kanila sa incompetence nila which ikaw kaya mo naman. Ikaw bakit ka idadamay nila? 'Di ba? Bakit ka idadamay? Kaya nung ako po'y nagdesisyon sa mga bagay-bagay, hindi ko na sinasabi sa pamilya ko. Kasi pag sabihin ko, negative lang, ay walang mangyayari sa amin. Pero nung ako yung masinso na, di ba? Nakangiti sila lahat, damay sila lahat. At nang umaasinso na ako, saka sila sumama sa akin. Ganun lang po yan eh. There are some people that are mad and jealous right now because they don't understand how you have stayed blessed after they lied and tried to slander your name. Tama yan. Di ba? No, when I was during the 2019 election, hindi tayo nanalo, ay maraming umano sa akin. Maraming mga negatibo. Pero hindi nila alam, mas mabuti nangyari sa akin na hindi ako nanalo. Okay.
Bakit? Nung nag-start ang pandemic, ilan ba ang nabigyan kong tao na nabinipisyon ng aking mga parapol at yung aking aming naibigay sa 11 bayan at 11 bayan at ito kasama na bayan at syudad, 'di ba? Na hindi po nagawa ng mga nanalo, 'di ba? So, iyan po may pagmamalaki ko 'yan. 'Di ba? Kung nanalo ako, bakit hindi ko nagawa? Kasi wala na akong time. 'Di ba? O kulang ang time at kulang sa resources kasi napabayaan ko na yung ating negosyo na maliit. Okay, maliwanag. Ayan. 'Di ba? As long as wala kang ginagawang masama at wala kang naapakang ibang tao, ituloy mo lang ginagawa mo. Di ba? You are born and destined for greatness. Pinanganak tayo at tayo ang destinasyon natin ay para maging magaling. Di ba? Be the number one fan of yourself. Dapat ang fan mo, ikaw mismo, sarili mo. Naniniwala ka sa iyo. Di ba? Kasi kung ang naniniwala lang sa ibang tao, later po mawawala yan. Kasi ikaw mismo nga, hindi naniniwala sa buhay mo eh. Di ba? Maging inspirasyon mo lang iba, pero ang tanging tao na kompetensyahin mo at ikumpare mo, sarili mo. Dapat ikaw mismo ang kakompetensya mo. Ikaw. Di ba? Araw-araw talunin mo ang sarili mo. Hindi yung nanalo, naka-ano ka lang ng kaunti, after that wala na naman. Di ba? At ay ang sarili mo kahapon. So ibig sabihin, you should outperform what you did yesterday. Okay, maliwanag. Compete and compare kung sino ka man yesterday. Diyan mo ma-assess ang totoong growth mo as a person and as a leader. Di ba? Kaya ito si Miss Clay, meron ako marami na akong mga instruction na gagawin niya. Ay kung ginawa yan, naging successful kami, maganda ang December namin. Pero pag hindi, walang mangyayari. Wala eh. Diba? Ganun lang po yan. Kumusta ka kumpara kahapon? Kahapon, grabe. Very powerful po ang ginawa namin. May kanya-kanyang oras ang pag-shine ng bawat isa. Pinaka-importanting gumaling ka araw-araw. Di ba? So yan po ang magandang balita mga aking minamahal. Sana po ay itong aming shinare na actually po shinare din sa atin po yan ni Amazing Diamond Arlene Pabilonia. Si Miss Arlene talaga dedikado kaya nga nag-resign sa trabaho after just 6 months sa atin. Okay. So yan ang may mga balls. Kahit babae, tinatawag natin may balls. Pero maraming lalaking walang balls sa totoo lang. Di ba? Daig pa nila ang girls. Kasi nga po, mahilig sa chismis, mahilig sa negativity. Ang lalaki dapat walang ganyan. Di ba? No. Di ba? Di ba? Di ba? Di ba? Okay, so yan po magandang balita sa ating mga minamahal kong kababayan. Binigyan ko na po kayo ng insight about motivation, about yung ating mga gagawin. Sana kami ay nakapagbigay sa iyo ng magandang impormasyon na magagamit natin sa pang-araw-araw. Kung kayo po may problema sa kalusugan, you want the best, one of the best food supplements in the world, come to us. Kung kayo po ay gusto ninyo ng financial success, pero pagtulong-tulungan natin, give yourself 2 to 5 years, come to us. Kung hindi po, wag na lang. Okay, sayang oras ninyo, sayang ang resources ninyo, sayang din po ang resources namin. Okay, nagpaparapol po ako para makatulong sa mga mahihirap na walang kapable. Pero pag dumating na po yan, kayo'y nanalo, pagsikapan ninyong magtagumpay kayo. Huwag po yun ang the first and the last. Sayang. Di ba?
Galing sa Panginoon yan. Pinadaan lang po sa akin. Yung kawang gawa po na yan. Sa totoo lang. Ngayon, kung kayo po ay wala naman talagang decision sa buhay ninyong umasinso, huwag na kayong sasali pa sa parapol-rapol na yan. Kasi sayang. Nanalo kayo, hindi naman ninyo pagsisikapan, sayang. Di ba? Kung nanalo ka na, nag-gold ka na, 30% na discount mo. O may 1,000 ka, bakit hindi mo pa ibili yan? Di ba? O, 1,000 mo. Ilan na ang products mo dyan? Worth mga 1,500 na. Di ba? O, sayang. Start it. Do it. Di ba? O saan mapupunta yung 1,000 mo? Pagpunta mo sa mall, pag uwi mo, halos wala na. Ito may maganda ka ng negosyo na pagsisikapan mo. Ang problema nga, nag-ano ka lang ng price, pagkatapos kinuha mo lang products, yung franchise na pinanalunan mo, pinabayaan mo na. O saan ka pupunta? Di ba? Ano mangyayari sa'yo? Dasal ka ng dasal, iba namang ginagawa mo. Okay? So dapat, pagpunta mo dito sa amin, Miss Clay, paano ba gagawin itong negosyong ito? Paano ba ang aming mga gagawin? Ano ba mga duties and responsibilities namin? O Doc Joey, pwede bang bigyan mo ako ng insights para kami mag-start, how to start it, how to nurture it, how ito uusad para kami magtagumpay. Dapat ganon. Binigyan ko na kayo ng pag-asa sa buhay, wala kayong ginawa. Di ba? Parang pinagtrabaho ka na sa gobyerno, ang ginawa mo nung nakapasok ka na, wala kang ginagawa. Walang mangyayari po yan. Basta totoo lang. Huwag po ninyong pagmalaking sarili ninyo. Ngayong pandemic, wala pong dapat magmalaki ngayon sa buhay natin ngayon because of the pandemic. Kailangan po, we should rally together as one to fight pandemic, especially itong COVID-19. Itong mga variants na to at iba't ibang mga karamdaman. At labanan natin ang kahirapan. Kailangan magkaroon tayo ng magandang oportunidad na pagyamanin natin. Okay, maliwanag? Okay. So, Kuya Manny, pwede bang mag-testimony po muna tayo, mga testimonies? Magpapahinga lang po ako ng mga 10 minutes para naman ay tayo ay maka-relax ng konti. So, don't go away. We'll be right back after a few minutes. Salamat.
670 plus ang kanyang creatinine. Ngayon, nung uminom ng ating Amazing 4 3 times a day, naging 101 na lang. It's normal. Nagpapasalamat ako doon. Sige lang po. Ngayon ko lang kasi Dok na ano yung ano ko. Na mapayat. Ako si Ma'am Elizabeth Velasco, 64 years old, Hinubatan. Maganda po ang pagbabago sa aking katawan, sa pag-ihi, kahit sa pagtulog. Maganda na po ang pagtulog, sa pagkain. Magana sa pagkain. Yung mga masakit ko po dito sa aking paa na nawala. Ako po si Mrs. Marcelina Vivar Magmanla.
Sobrang 1 kilometro. Oh, mainit pa yun. Yung immune system ko talaga lumakas na. Ako ng Mega 1, 3 times a day. So yun po, nakita ko yung result and developments. Sa pag-take ko ng Mega 1. Kasi dati, talagang hinihimatay pa ako that time na mag-menstruation ako. So as of now, hindi na po siya and hindi na siya masyadong masakit kapag may menstruation ako. Nagkasakit yung linggo. Wala akong scoliosis. Kang Mega 1. Pag 3 days pa lang, naggaan ako na
na pagbabago. Hindi ako tinuro kang God. Magdigdig, hindi na makukuha ang karahayan sa sendang kamatian. Si Jing Batalya, taga San Fernando po. Yung tatay ko po, marami pong maintenance sa kanyang iniinom. Uminom po siya ng Mega One. Sa loob po ng isang buwan, malaki na po yung pagbabago na i-try niyo pong punta po kay Doc Joey at uminom din po ng Mega One. Ako po si Annalisa Mancera Mil. From Mobiliar Albay na may diabetes. Po siya, high blood, tapos may asthma. So, pigtawan po siya ni Doc kang Amazing 4. Tapos ngunyan po,
sa loob ng 3 bulan na pag-take niya kang bulong na ito, napigtaon ni Doc, okay na po siya. Ako po si Benny Australia Ginubatan. Okay, we're back mga ka-amazing. Siguro doon sa mga baguhan, ang dami pong testimony. So bahala na po kayo kung kayo po ay may mga karamdaman. I-try po ninyo yan at malalaman po ninyo at kayo po ay magkakaroon ng sariling testimony. Hindi lang po kasi ang testimony ang importante, pero yung sarili ninyong testimony.
Ngayon naman po, pag-uusapan natin ang magnegosyo. Paano tayo kikita? Paano natin malabanan ang pandemic? Paano natin malabanan ang kahirapan? Paano natin madagdagan ang kinikita? Kasi nga po, kung in case of emergency needs, may pangangailangan, may pangangailangan ka, yung pamilya, saan mo kukunin yan? Sobra-sobra na ba ang iyong naiipon? In case of special needs, gusto mong magpasaya man lamang ikaw o ang pamilya mo, mayroon ba? Sapat ba o sobra ba? So dapat ganun po yan, di ba? Kaya po dapat tayo open-minded, may trabaho ka man o may negosyo ka man na hindi pa talaga napakalaki ang kinikita mo, why not try us? Try us. Katulad ng image si Unilevel, merong 6 or 7 ways to earn. We just started less than 2 months ago. At kayo po ay pioneer. Ako kasi noon, dati ang hinahanap ko talaga pioneer when I was a distributor. Kasi kailangan wala pa akong masyadong kalaban, di ba? Ako mauna. Doon sa isang kumpanya bago tayo nagtayo, kami ang isa sa mga pioneer. Kaya po tayo nag number 1 for 5 years. Ganun po yan. Pioneer dapat tayo. Dito pioneer tayo. Hanggang December, hanggang 1 year yan, pioneer tayo. Di ba? Hanggang next year, pioneer pa rin tayo. Kasi July 8 lang po tayo. Pero after 2023 na, hindi ka na pioneer. So, ano na tayo dyan? Medyo mayroon na dyan kumikita ng 6-figure a month. Di ba? So yan po ang dapat isipin natin, yan po ang dapat gawin natin. Gusto mo bang sumali ka na pioneer? Gusto mo sumali ka na mauna, maraming mauna at marami nang kumikita? Later on, yung palang magaling na dapat naging business associate mo ay nakuha na ng iba. Ang nakinabang siya. Kasi dito po, kahit isa lang na magaling, napagaling business associate, nako, ang laki po ng ating kikitain. So, ganun po yan. Diba? Kasi nga po, by unilevel tayo, hindi po tayo binary. Unilevel. Diba? Okay. So, yan po magandang balita sa ating negosyo. Ano ang gusto mo? Kung kayo po ay gusto ninyong madagdagan ang kita, maaring dito maabot ang iyong mga pangarap sa buhay, magsadya sa ating bukas dito sa ating booking office in front of Food Panda and Bangko Sentral ng Pilipinas. Beside po namin, katabi namin ang Angeles Cake, Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City. At ang ating pong contact number 0998-975 8121 0998-975-8121. Ang aking Facebook account, first account, Joey Bitito, open close parenthesis ang Doc Joey. And second account, kasi laging puno po yan, Doc DOC Ching Bitito. Ang aking page, diyan po tayo nagpo-programa, over 5,000 likes and followers. We just started a month ago na talagang wala pang a month ay ito na po ay nagraratsada na. I just like, follow, invite dito sa ating page, Doc Joey Bitito page, DOC Joey Bitito page. Hindi po yung Facebook page. Okay, na pwede tayo mag-invite na wala pong maximum na friends. Kasi po ang Facebook ay hanggang 5,000 lang ang page kahit ilan, di ba? So we're nearing this month, hopefully umabot ng 10,000 yan para marami pong maging aware sa ating mga produkto na pagana sa ating negosyo at ating mga pagtulong sa ating mga kababayan. Okay, kaya tulungan lang po ito, tulungan lang. Don't worry, hindi po ako sakim na tao. Hindi ko po yung madadala sa aking pupuntahan, di ba? Okay, maliwanag po yan. So, yung parapol natin, congratulations nga pala kahapon. May nanalo 1,000, 200, 300. May nanalo po sa pangkabuhayan, 2 bronze, 2 silver, 1 gold.
Congratulations to the winners. Ang next raffle po natin sa Wednesday. Wednesday, mag-start po tayo ng quarter to 1. Matatapos tayo ng 1:45, 1:30, 1:45. So, kailangan lang po natin sa ngayon pala makalike na tayo or follow sa aking page, Doc Joy Bitido page. Then, please invite marami. Yung pong nag-accept sa inyong invitation, send sa atin kasi yan po mayroong ka sa may kaakibat na coupon, yung pong nirarapol natin. At yung nirarapol din natin doon po sa ating mismong FB Live, mag-like, comment, di ba? Share, invite, meron pong kaakibat na raffle coupon. Iyon po ang ating ipaparapol this coming Wednesday naman. Okay. So pag marami po tayo, natutuwa po kasi ako wala tayong konkreto, kaunti po dyan ay kahapon 1,500 na kas. Ang pinaka-kaunti po natin yan 500 na kas. Okay, pinaka-makakaunti. Okay, so yan po, tatlong kas, tatlong pangkabuhayan. Yan po pinaka-kaunti. Kung kaunti po ang acceptance ng ating mga kababayan. Pero pag marami, usually po nilalakyan natin. Kaya po nasa inyo po yan. Ang pagtulong ko ay nasa inyo yan. Kasi ang perception ninyo maganda, ang acceptance ninyo maganda ang ating gagawin. Pero kung ang ano po ninyo, ang perception ninyo, ito ay ganyan-ganyan lang, hindi maganda, so hindi rin natin masyadong gagandahan. Ganun lang po yan eh. Sabi nga, to each its own, di ba? Sabi nga natin, it's a partnership. We should love with each other. Kung ang love ay akin lang, kayo hindi, ay hindi naman siguro tama yan, di ba? So, ganun lang po yan sa buhay ng mundong ibabaw. Dapat kasi dito, alam ninyo kung sino ang kasangga ninyo na walang kapalit na hinihinging masalimuot na hindi ninyo kaya. Kailangan, mayroon kayong kasangga. Dapat isipin ninyo sino ang kasangga ninyo ngayong panahon na may pandemic. Ang kanyang pagkatao. Dapat pagkatao. Alamin ninyo ang kanyang puso, ang kanyang kaisipan, ang kanyang pagkatao, yung kanyang profile. Ano ba ang profile niya? Siya ba'y makadiyos, makatao, makabayan? Dapat ganon ang profile. Hindi ko naman po sinasabing ako yon. Kayo po magja-judge dyan. Dapat may kasangga kayo. Kasi pag wala kang kasangga sa panahon na ito, mahirap na mahirap po. Okay, maliwanag. Sino ang kasangga mo? Diba? Sino bang kasangga mo? Kung kasangga mo si Doc Joy Bitido, I'm so glad, I'm happy, at gagawin ko ang lahat ng aking makakaya para makapagbigay ng ambag sa inyo. Pero dapat, it's a symbiotic relationship. Dapat tulungan tayo. Okay, maliwanag. Sana naunawaan po ninyo ako. Pag naunawaan ninyo ako, maswerte tayo. Katulad halimbawa, sabihin ko sa inyo, sino ba ang naging kasangga natin? Si Kuya Rapi, naging kasangga tayo. Kaya po, ngayon, ay popular si Kuya Rapi at maraming natutulungan. So, fine, di ba? Okay. Sino ba? Si Kuya Will. Nakasangga natin si Kuya Will. Kaya po siya naging popular, maraming natutulungan. Kung ako po'y karapat dapat, gawin ninyo. Kung hindi, huwag po. Kasi baka hindi ko magampanan yung expectation ninyo. Nasa inyo po yan. Nasa inyo. Pero dapat may kasangga ka. Lalong-lalo sa Bicolano. Sino bang Bicolano ngayon ang kasangga mo? Hindi mga politicians. Kasi ang politicians, alam po ninyo ang politicians, di ba? Habang andyan sila, okay yan. Pero pag wala na, paano? Ako po, hindi ako politician. Okay, maliwanag. Kaya dapat may kasangga tayo. Lalong-lalo dito sa Bicolandia, wala tayong kasangga. Sino dito ang kasangga nating non-politician? Di ba? Sino? Di ba? Meron diyang tayo nagpo-programa na kasangga sa kalusugan, kasangga sa live, sa image level. Pasigabuhin po natin ito, makikita po ninyo. I will not promise. Mahirap kasi yung nagpa-promise pagkatapos later on, hindi naman magampanan. Sometimes to be broken. Mahirap po yan. Okay, maliwanag. Hindi lang po sometimes. Most of the time. Yan po ang problema.
Okay, maliwanag. So lahat pong gusto magipag-ugnayan sa atin, ay bukas po ang aking cellphone, 0998-975-8121, 0998-975-8121. Okay. Okay, yan po. Of course, sa atin namang gusto naman makadao pang palad tayo bukas. Andito lang po tayo, mga alas 10, andito na po tayo bukas. Okay? Kung sakasakali man, mag-text kayo. Kasi baka may pupuntahan tayong kumari natin sa maagang maaga, dyan po sa di ba? So, ganun po yan. Okay, so kayo na po ang bahala. Kayo po ang bahala, di ba? Okay. So, yan po ang sinasabi ko lang sa inyo. Yan po ang sinasabi ko sa inyo. Di ba? Ngayon, nasa 61 pa lang tayo. Mahina. Di ba? Hindi tayo maging kasangga ninyo. Hindi ako makatudo-tudo ng pagtulong sa inyo. Kasi kulang. Kailangan nasa kaibuturan ng puso ang ating gagawin. Hindi po yung patumpik-tumpik lang, di ba, Miss Rich Shapno Ligado? Yan, pausukin mo na ang cellphone mo, Rich. Di ba? Pausukin na natin. Huwag yung patumpik-tumpik lang, Rich. Galing ka dito kahapon, di ba? Okay, ay malaki ang tiwala ko sa iyo. Kaya mo yan. Kung kaya nila, ay kaya natin, di ba? Ganun lang po yan. Okay. Kasi po, ay mahirap po yung kung kailan na successful tayo, saka na sila mag-ano. Nung malalaman naman natin ng umpisa pa lang, sino na ang kasangga natin. Yan ang importante. Nung nag-umpisa tayo, sino ang kasangga natin, di ba? Okay. Ito, mayroon tayong babasahin natin. Isa pong kasangga natin sa San Andres, Santo Domingo, Albay. Sabi niya, ito po, pakinggan niyo. Sa amin, panalo ka, Doc Joey, dahil marami ka pong natutulungan at matutulungan pa, hindi lang sa Premier Distrito, bagkus sa Albay, Bicol at sa buong Pilipinas, maging sa ibayong dagat. Ayan po. Mabuhay ka po. Hindi po tayo BM, Doc Joey, Bermundo, Bibon, Bitito. Yan, mga tumulong daw. RAM, Guardians, Incorporated, Alakdan, RMJ, Corinthians. Okay, salamat. Sabi ko, salamaton sa inyo. Keep safe always and God bless. Sabi niya naman, sumagot, you're very much welcome po, Doc Joey. God bless din and keep safe. Okay. So, ganun po yan, mga kaibigan. Mayroon din mga taong naniniwala sa atin. So yan pong naniniwala sa atin, yan po ang ating pinapahalagahan. Kung maniwala po kayo sa akin, maraming salamat, di ba? Okay, so salamaton sa inyong tiwala, di ba? Di ba? So ganun po yan. Para maganda ang ating samahan. So pag maganda ang ating samahan, mas maganda po ang mangyayari sa atin, di ba? So ganun po yan. So, di ba? So, ganun po yan. Kaya po ako ginagawa natin lahat-lahat. Even Sunday, nagpo-programa po tayo. Nagpo-programa po tayo dahil nga po gusto natin na marami tayong maabot. Marami tayong matutulungan. Marami tayong mabibigyan ng pag-asa. Kasi po mahirap po yung pag-asa. Kaya nga po yun, yung pag-asa ni Miss Diamond Arlen, ngayon po ay malapit ng she's now in her journey para maabot ang mga pangarap niya sa buhay. So ganun po yan, di ba? So may journey po yan kasi yan. Hindi naman pwedeng pag ano natin ngayon ay ano na kagad, success na kagad. Wala pong ganon. Mayroong parating process na tinatawag yan. Sa lahat ng bagay may process po yan. Okay, so ganun po ang paliwanag natin dyan. Diba? So may process. May process tayo. Okay. So
So, yan po ang magandang balita natin. Okay, so sa lahat pong gusto makipag-ugnayan kay Doc Joey, ang cellphone ko ay open book. Yan. Ayan po, ako mismo ang sumasagot po dyan. Kung hindi ko po masagot kagad, very busy po tayo. My number 0998-975-8121. 0998-975-8121. Ang atin naman pong Facebook account, Joey Bitito, open close parenthesis, Doc Joey. And second account is Doc Ching Bitito. Pero ang page po natin, pinaka-importante sa lahat yan, kasi dyan po tayo nagpo-programa, dyan po maraming mga magandang balita. Ang Doc Joey Bitito page. Please like, follow, and invite. Okay. And also, ang ating pong YouTube channel, Doc Joey Bitito channel. Please subscribe, like, and share. Kasi nga po, marami po dyan na magagandang programa, magandang testimonya na mga natulungan po natin. Okay po, yan po ang magandang balita. Para po ay sa inyong anong malay natin, yung mga taong nangangailangan ng tulong natin, dahil nga po sa pag-share ninyo ay matutulungan po natin. We can save lives, di ba? We can help people to reach their dreams in life. So yan po maganda sa ating mga ginagawa pang araw-araw. Sana po ay naunawaan po natin lahat. Ang ating programa, ito po ay para sa bayan. Ang ating programa po ay para makatulong labanan ang pandemya. Okay, ang pandemic. Kalaban po natin dito, pandemic pandemya. Pandemic, nagkakagulo. Nagkakaano na ang mundong ibabaw. Dahil nga po sa unseen, yung coronavirus and mga variants na yan, di ba? Okay. So yan po ang magandang balita natin, mga ating mga kababayan. Sana po ay tayo ay wag patumpik-tumpik. Sana po tayo ay wag iyong daily-dali na para ba tayo ay hindi lagi tayong ang iniisip natin negatibo. Bagkus positibo dapat tayo. So, sinasabi nga natin, positive gets positive result. Negative gets negative result. So, sabi nga natin, if you cannot decide, just pray. Pray hard. Pray hard. Kasi ang Panginoon ay bibigyan po tayo ng magandang wisdom para yung ating mga agam-agam ay maliwanagan po tayo. Yan pong sandata ko, walang iba. Prayer. Kaya nga sinasabi ko, slogan natin, more prayers, more actions, with passion in love. Yan, di ba? Kailangan may passion ka. Kailangan may love, di ba? Kasi kung wala kang love sa kapwa, ay walang mangyayari. Hanggang ano lang po tayo dyan kung wala tayong love. Di ba? Wala po tayong love, ay walang mangyayari po sa buhay natin. Kasi nga po, ay ano tayo, para bang, ay pera-pera lang ang labanan natin, di ba? Pangit naman po kung pera-pera lang ang labanan natin. O, di ba? Walang love Di ba? O, di ba? Kailangan may love. O, di ba? May pagmamahal, may pagmamalasakit sa kapwa. Hindi yung para puro na lang tayo kita-kita. Di ba? Kailangan kumita tayo pero may kasamang kaakibat na obligasyon, duties, obligations, and responsibilities. Di ba? Okay. Ngayon, ay binabati nga pala natin ang butihing mayor ng Tabaco City. Yan, si Mayor Crisel Lagman Luistro. Ayan. Umiinom na po yan ng ating Mega Choco at saka Mega E-Coffee. So para yan lang po ang nagustuhan pa lang ni Mayor. Anong malay natin, later magustuhan ng lahat ng ating produkto. Okay, keep safe po Mayor. God bless and more awards, more rewards, more ito kasing taong ito. Sa totoo lang, wala namang perfectong tao. Huwag kang maniwala. Si Doc Joey po hindi perfecto. Okay. Totoo lang po si Mayor Crisel, sis Edower, nung nakausap ko siya, biruin mo yung
yung basurahan po dyan sa, I think, San Vicente. Ngayon po ay naging park na napakaganda. Saan ka makakakuha? Hindi ko po ma-imagine yan. Sana magawa po ni Mayor Isko yung Smoky Mountain, magawa niya ng park, di ba? Or yung Smoky Mountain dyan, magawa niya puro mga high-rise condominium, Mayor. Talagang sisikat ka ng gusto, di ba? Believe ako dito kay Mayor Crisel Loistro, Lagman Loistro. From a garbage tapunan ng basura, ngayon po naging napakagandang park. Kaya kung kayo po dito po sa Bicolandia o kahit saan man kayo, subukan po na yung puntahan po ninyo new park diyan po sa Tabaco. Okay, headed by nag-conceptualize po diyan Honorable Mayor Crisel Lagman Loistro. Mabuhay po kayo, Mayor, di ba? So ganun po, pag sinasabi natin magaling, totoo po yan. Ginawa eh. Alam nga na maniniwala naman ako mga hearsay, kung ano-ano lang batikos. Kailangan po, yung ano natin, ano ang totoo. Diba? Hindi pwede puro hearsay. Sabihin ito, magaling ito, ganyan-ganyan. No, sinubukan, wala rin. Paano masasabi? Diba? Masasabi lang natin na magaling tayo kung tayo ay nakaupo na. Ako, hindi pa ninyo pinapaupo. So, wala pa kayong masabi kung magaling ako, hindi. Pero yung mga nakaupo na, nakita na eh. Nasubukan na eh. Di ba? Ganun po yan. Di ba? Di ba? Yan po ang yan po ang, kaya ako hindi na pwedeng lisyain ninyo ako. Nako, tagal ko na sa mundong ibabaw. Nakipagsapalaran. Kaya alam ko na po, yung mga magagaling at hindi, yung hanggang salita lang. Marami niya nagsabi, ganon. Puro lang kayo kantyaw. Tanungin ninyo sarili ninyo, ano bang mayroon ka? Ano ba ang performance mo sa buhay mo? Ano may pagmamalaki mo sa buhay mo? Diba ganon? Ganon yan. Kung wala kang masabing mabuti sa kapwa, itiko mo na lang bibig mo. Diba? Ganon po yan. Ganon ang philosophy of life na tama. Diba? Okay, ganun po yan. Apo. So, yan po ang natin diyan. Sana ay kayo ay medyo ay natutunan na natin kung ano dapat, di ba? Ito nagbebenta ng lumpiang siya ngayon, nakita mo yan? Kumusta ito ang negosyanteng Maria Regina Espinosa. Okay, Maria Regina, alam mo na yan. Wala pong bayad yan. Akala nagbababayad si Doc Joy. Wala pong bayad yun. Pag binabati ko dito, walang bayad. Kahit isang sintimo po, hindi ako tumatanggap. Pero pag sinabing, Doc, pwede ba natin ganito? Ipaparapol natin. Pwede po yan. Pero ako po makikinabang, sarili ko, hindi ko po ginagawa yan. Di ba? Okay, maliwanag. Oo. So, naunawaan po ba natin? Siguro po, naunawaan natin, di ba? Di ba? Okay, di ba? Tama po ba tayo? Tama po ba tayo? Sana tama tayo at tayo na, di ba? Di ba? So, yan po magandang balita. Sana kayo ay nagagandaan sa balita. Kung kayo po nagagandaan, salamat po. Kung hindi po, wala tayong magagawa. Okay? No. Yan po ang magandang balita natin, di ba? So, ganun po dapat. Okay. So, yan po magandang natin. So, ito po, malapit na po tayo magtapos. A few minutes na lang. So, yung pong mga hatawin na natin. Hatawin na. Huwag na tayong patumpik-tumpik pa. Okay. Huwag na tayong patumpik-tumpik. Hatawin na natin. Katulad ni Sir, hinahataw na talaga. Okay. So, ganun po yan. Kailangang hatawin na natin. Diba? Kasi ngayong pandemic, lahat ng Pilipino ay dapat nagtutulungan. Yan lang po ang pakiusap ko sa atin. Yung mga politicians po natin, ay hayaan na natin sila. Ayan po yung mga politicians po yan. Di ba?
Mga politicians po yan. Pero after election, ay magsasama-sama muli yan. Ganun lang po ang politika. Tayo po, hindi mga politicians, mga butante lang tayo, magmasid lang tayo. Suportahan. Di ba? Ang dapat suportahan. Di ba? Okay. Di ba? So, yan po ang magandang balita natin. Okay, so sana ay naunawaan natin ang lahat. Kasi ngayon pong pandemic, ang hirap po talaga sa totoo lang ngayong pandemic, napakahirap. Maraming mga kababayan natin nakakaano. Okay, na tayo po ay di ba? Paano po maklaim po yung sa kahapon po sa raffle po? I-text po ninyo, text your doon sa ano tayo? Contact Unilevel. Unilevel, MHC Unilevel. Di ba? Okay, kung kayo po ay nanalo, at nanalo po kayo ng pangkabuhayan, pupunta po kayo dito bukas sa aming mga band after lunch dito po sa aming kahit mga alas 10 pwede na rin at saka hapon, di ba? Di ba? Di ba? Ngayon po ay kung kayo naman po ay nanalo sa pera, GCash po, ibigay po ninyo sa akin ang GCash number ninyo. Okay, para po maisend namin sa inyo. May send po namin sa inyo yung panapanalunan. Okay po. So yan po ang gagawin natin, pinapabilis natin. Doon po sa kasi kailangan po natin ma-briefing namin kayo doon sa pangkabuhayan. Kasi po pag na-briefing po namin kayo ay para maunawaan po ninyo yung ating MHC Unilevel business, di ba? Yung word of mouth advertising that pays. Yan po maganda, word of advertising that pays. Kasi po yung mouth ninyo, pag binuka ninyo yan, ay kayo po ay nagko-consume ng energy. Kailangan po ay kumita kayo dyan. Yan, sa tamang pamamaraan, di ba? Positivity, hindi po negativity. Positive, di ba? Di ba? Okay. Okay, para po ay maraming matutulungan. Kasi po, sabi ko nga, ang pagtulong sa kapwa is a privilege, it's an opportunity. Di ba? We are giving glory to God. Kasi, alam po ba ninyo, hindi naman tayo makakapagbayad. We don't repay God na ginawa sa atin. But we can please God. Yan. Mapapasaya natin ang Panginoon sa pamagitan ng pagtulong sa kapwa nang galing po sa kaibuturan ng ating puso. Okay, nakukuha po ba natin? Okay, nakukuha po ba natin? Di ba? Di ba? So, ganun po yan. Kasi we cannot repay God. Kahit anong gawin natin, hindi natin mababayaran ang Panginoon. But mapapasaya po natin ang ating Panginoon kung tayo po ay gumagawa ng mga mabuti sa ating kapwa. Yan po yan. Na wala po tayong hinihinging kabayaran. Di ba? So yan po ang magandang balita. Okay, sana po naunawaan ninyo kami. Okay, naunawaan po ninyo kami na ito po ay talagang magandang samahan ang MHC Unilevel. Hindi po ito ay isang samahan na tayo ay mapagkunwari or what, hindi po. Okay, kasi ang kalaban nga natin is unforeseen, unseen. Hindi natin nakikita ang virus, di ba? Hindi po hindi po yung kaaway ninyong personal. Yung kaaway kasi ninyo, pwede nyo later maging kaibigan yan kung nagtutulungan tayo. Pero ang virus, hindi po. Wala, kaya kailangan tayo nagtutulungan kasi hindi po natin nakikita yan. Pero hindi mo nakikita. Di ba? Hindi nakikita. Paano hindi tayo magsama-sama? Kailangan po magsama-sama po tayo. Di ba?
So ganun po ang ibig sabihin natin. Okay. Sana ay maganda ang ating patutunguhan, ang ating pagtutulungan para po tayo ay magkaroon ng magandang fruits of our labor. Diba? Magkaroon po tayo ng magandang fruits. Alam po na yung fruits, bunga. Diba? At ang bungang yan ay ating, yung ating bunga pong yan ay ating pong pag-iibayuhin para mas maraming bugang magaganda ang darating sa atin. Yan. Diba? Okay po ba yon? Okay po ba yung sinabi natin? Yan. Diba? Okay. So, yan po magandang balita. So, please do like, follow, invite sa ating pong page, Doc Joey Bitito page. DOC Joey Bitito page. Okay. Sa dami ninyong in-invite, marami nag-accept, screenshot, send it to us. Kasi yan po, sa raffle natin, sa Wednesday, doon po natin i-base dyan. At the same time po, yung pong programa natin daily, nanonood kayo, nagda-like, nagko-comment, nag-share, marami rin po yan na coupon. Ganon din po doon sa Doc Joey Bitito channel sa YouTube. Subscribe, like, kung pwedeng i-comment and share. Importante po yung share, lalo yung mga testimonya, yung mga programa natin makabuluhan. Kasi po, we are changing lives. We are not just doing it for nothing. We are doing this to change the lives of our people. Okay po, maliwanag po. So mga ka-amazing, inabot na naman po natin ang 1 oras at kalahati every Sunday, special program ng kalusugan at pangkabuhayan, serbisyong natural. Hopefully, sa aking mga paliwanag, yung mga quotations natin, mga motivation, ay makarating po sa ating kaibuturan na ating puso, sa ating kaisipan, sa whole being natin. Ipag-pray po natin kay Lord na mangyari man sa atin. At magtulong-tulong po tayo, magkaisa po tayo tungo sa tagumpay na labanan ang pandemic na nagdudulot ng iba't ibang samut-saring mga karamdaman, including COVID-19 and mga Delta variants na yan and other variants, at kahirapan para naman po ay umasinso na, maging very healthy na ang ating mga kababayan at umasinso na ng tudo-tudo ang ating mga kababayan. So yan po ang handog ng Image Unilevel family sa pamuno ng iyong lingkod at sa aking mga 10 na aking mga kasamaan. At yung aming mga leaders, yung mga Diamond, katulad ni Diamond, Miss Arlene Pabilonia, na meron po siyang outlet. Yung outlet nga pala, dyan lang po sa inyo yan, malapit sa inyo. Sa Purok 1, Kimantong Daragalbay. Bukas po dyan Lunes hanggang Sunday. I think Sunday is half day or what. At meron po dyan mga free consultation and orientation. Mag-wear your face mask bago pumunta dyan. At kontakin lang po siya sa kanyang numero sa 0946-051-9050. 0946-051-9050. Okay, so yan po'y dedikado. Siya po'y multi-award din na sa ating kaagad. At siya po'y unti-unti nang papunta na siya para ma-reach ang kanyang mga pangarap sa buhay. At marami na rin siyang mga leaders. Andyan si Sapphire Edge Miranda, Amazing Sapphire Miles De La Torre. Andyan si Amazing Bronze Gold Anjo Sico, Amazing Gold Kat Padua o Ninita Padua, at marami pang iba. At si Amazing Teacher Marie na mag-sa Sapphire any moment this month, at marami pang iba. So at of course yung iba ko mga Sapphire at iba pang mga membro, hindi ko na kayo maisa-isa. Kailan mag-diamond kayo kasi madali lang yan. Sambitin ka. Okay. Ay masalamaton. We should work together. We should do this business together. We should spread the good news about the Amazing 4, about Mega 1, Amazing Trio, yung ating mga healthy drinks para makatulong sa sambayan ng Pilipino, hindi lang sa Bicolandia,
para tayo ay maging instrumento na malabanan ang COVID-19, mga other variants, and malabanan po ang kahirapan. Ito po ang iyong lingkod, ang iyong kuya ng bayan na si Doc Joy Bitito nagsabing maraming salamat. A blessed Sunday to everyone. Magandang umaga. Keep safe everyone. God bless, and I always say from the bottom of my heart, I love you all.